Good news sa IFM News! At sa ating good news naman po, record holder athlete mula po sa Lingayen, gold medalist sa kanyang kauna-unahang international championship. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Nagbubunyi ang buong Pangasinan sa isa na namang batang atleta na nakasungkit ng gintong medalya sa 17th Southeast Asia Under-18 and Under-20 Athletics Championships. Tubong Baay, Lingayen, Pangasinan na si Eric Joaquin Hechenova na una nang nakilala sa kanyang husay bilang National Duathlon Champion at Batang Pinoy Champion bago pa man pasukin ang international stage. Sa naganap na patimpalaka sa Medan, Indonesia, naging kampiyon si Hechenova sa Under-18 Boys 300-meter event dahil sa ipinamalas nitong impresibong oras na 9 minutes, 6 seconds and 35 milliseconds. Nagpapatunay na siya'y karapat dapat na mapabilang sa mga pambansang atleta na sasalang sa mga palaro sa ibang bansa. Ang tagumpay na ito ay hindi magiging posible kung wala ang dedikasyon at suporta ng kanyang coach na si Raymond Torrio, pati na rin ang pagmamahal at suporta ng kanyang pamilya bilang pambato ng Pilipinas. Ang kanyang ipinakita ay isang inspirasyon sa kabataang Pilipino na posibleng abutin ang pangarap at magtagumpay sa larangan ng palakasan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.